Quality. Quality na naman. Pambihira naman yun guys. Oh, quality oh. Hello guys, welcome to my vlog na naman. Nandito na naman ako sa nyuga ni Mama. Ayan. Wow! Kasama ko si Dagol. Ano Dagol? Kaway. Ano ka dito, kaway. Ako ko yan guys. So ngayon guys, nagugutom kasi kami kaya magbubuko kami ni Dagol. Hanap kami buko. Ayan. Ay, wala pang bunga. Ito naman. Ay, nako. Tansyado ko guys ang buko guys. Kung buko na ba. So, tingnan natin yan. Yan. Walang bunga. Tingnan natin dito. Ito. Sigurado buko yan. Ito. Tingnan natin. Ba, parang buko nga. Kaya na panungkit. Sigurado na to guys. Buko yan. Ayan, buko yan oh. Ipunin nyo. Yeah. Ay. Ay ulo, hindi nakikita. Gawa muna tayong kutsara guys. Ganito paggawa ng kutsara. Ganyan oh. Ganyan ninyo. Ganyan ang paggawa ng kutsara kapag magbubuko ka. Ayan. No, kutsara na yan guys oh. Tapos biak. Nasa'yo kung anong gusto mong biak. What? Ayan guys, ayan na. Whoop! Uy, tama. Wow! Quality. Ang lasman ng bunga nga mo, ha? Hindi mo ganyan, Lolo? Ha? Hindi ganyan. Hindi yan, parang ganyan yan. Tapos binabalatan mo na yan. Pagbuko, saka bubutasan. Saka inumin yung ano. Quality na naman. Pambihira naman yun guys. Oh, quality oh. Yan po guys, hindi kami magbibigay. Alam po yan. Sam. Nasiraman. Quality. Sigurado tanggal ang UTI natin kapag araw-araw buko. Nakano naman. Ay, nasa. Kain na ng kain. Bubo. Para ano? Ako na wiwiak niyan. Uy, pambihira si LG. Quality talaga, sige. Dagol oh, Dagol. Pambihira. Papa. Uy, pambihira. Wow! Higop. Mali ang sabaw. Yan. Uy, pambihira. Nakatawa kayo? Ha? Nakatawa ka. Sige. Ganun ka. Suwang. Kuha. Isa pa. Dapat sigop ka, test. Tingin ka doon. Quality. Kaya po. Doon na, kain ka na. Sawan-sawa sasabaw guys. Kaya kain na. Lapitan mo sa Alger, ganito ako. Hindi, marunong yan. Sabaw lang naman ako eh. Ang tanggal. Oh guys, ito pa oh. Alger. Ayaw mahirod. Ha?
So ngayon guys, sold na naman, busog na naman ako sa sabaw ng buko. Wow! Katamtaman yung buko namin. Sarap talaga ng sariwang buko. Ayun guys, maraming salamat sa inyong suporta. Paki-follow ang aking Facebook page, Quality Vlogger, at ang aking Facebook account na official Normal Balvin, pambihira quality. Quality na naman. Pambihira naman yun guys. So quality oh. So guys, mga kaka-quality dyan, subscribe nyo rin ang aking YouTube channel, Quality Vlogger, pambihira. Pakisama nyo na rin si Boy Tupakin. Ayan, kapatid ko yun guys, si Boy Tupakin. So ngayon guys, maraming salamat. Sana panoorin nyo palagi ang aking video, YouTube man o Facebook. Abangan ang mga susunod na vlog. Dalo. Yeah! Hold up, hold up. Hold up, hey. Woman. Quality na naman. Pambihira naman yun guys. So quality oh.